Previously, on this channel, nagbiyahe tayo mula Manila papuntang Ilocos. And in this episode, aalamin naman natin ang mga buses na bumabiyahe dito sa Ilocos bago tayo pumuntang Cagayan. This is North Luzon Loop Special.
Sa next episode ng ating North Luzon Loop Adventure, magbabiyahe naman tayo mula Ilocos papuntang Cagayan at sasakyan natin ang sister company ng isang kilalang bus company sa North Luzon.